na curious lang ako kung papaanong nakapasok si Satanas into ahas kung overprotected po ito. Ah, okay? So, actually kapatid, nakapasok si Satanas sa paraiso o sa Eden kasi malaya siyang makapasok sa kahit anong lugar na, na nilalang ng Diyos. Hmm. Kung may buhay man sa ibang planeta, pwede rin yung pasukin ni Satanas yun, kapatid. Bakit? Eh kasi wala namang restriction kay Satanas eh. Uh, walang restriction na ibinigay ang Diyos kay Satanas. Uh, kung saan niya gustong magpunta, pwede siyang magpunta doon. Ah, uh, Nakaka-attend nga si Satanas doon sa meeting ng mga anak ng Diyos sa langit eh. Uh, yon, sa langit na yun. Mismong sa kaharian na ng Diyos yun. Nakakarating pa si Satanas doon eh. Pakinggan mo, Hob 1 sa is. Isang araw nga na ang mga, na ang mga anak ng Diyos ay magsiparoon na magsiharap sa Panginoon na si Satanas ay naparoon din naman nakasama nila. So si, kahit sa pagpupulong ng mga anghel ng Diyos sa mismong langit, sa mismong kaharian ng Diyos, nakakapunta si Satanas, eh dito pa kaya sa earth, diba? Pwede siyang magpunta dito sa earth. Eh sa iglesia nga, yung, yung iglesia ang totoo na itinatag ng Diyos, eh may mga demonyo nga na nakakapasok dun eh, Pakinggan mo. Galacia 1 o Galacia 2.4 Yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus upang kami ilagay nila sa pagkaalipin. Si, kita mo mismo sa tunay na iglesia nakakapasok ang demonyo eh. Sa langit, nakakapunta ang demonyo mismo doon sa korte ng Diyos ano? May eh, dito pa kaya sa Eden eh hindi siya makarating. Eh tanong bakit? Bakit siya pinapayagan? Eh kasi nga pinayagan si Satanas na ituloy yung kanyang rebellion sa Diyos. At kaya naman siya hinayaan ng Diyos na ituloy yung kanyang rebellion dahil gusto ng Diyos na siya mismo ang makakita kung anong consequence ng ginawa niya. Kumbaga sabi nga sa kanta, di ba? May kanta Ngayon ngay malaki ka na, ano ngayon ngay malaki ka na nais mong maging malaya, di man sila payag walang magagawa. Di ba? Nasa lyrics yan eh. So, walang magagawa yung magulang mo dahil choice mo yon malaki ka na. Choice mo yon Alam mo na dapat yung ginagawa mo. Pero siyempre ikaw ang may kagustuhan nun. Hmm? So walang sisihan kung anong mangyari sa'yo, kung anong maging resulta sa'yo. Parang ganon din yung ginawa kay sa Satana, satanas. Kasi ganito yan, ano? Wala rin naman choice si satanas na umurong. Bago pa umpisahan ni satanas, ah, nasa isip pa lang niya, yung kanyang rebelyon. Lagi na silang pinapaalalahanan ng Diyos kung anong pwedeng mangyari pag sila nagrebelde. Noon pa, hindi pa nagkakasala si Satanas. Sinabihan na sila ng Diyos kung anong pwedeng mangyari pag sila nagrebelde. Sinabi sa kanila na pag nagrebelde kayo, wala na kayong choice para umurong. Ha? Paparusahan kayo pag nagrebelde kayo. Ha? At dahil inumpisahan na nga ni Satanas, kumbaga inumpisahan na niya yan, tuloy na niya. Hindi na siya pwedeng humingi ng tawad, di na siya pwedeng manumbalik sa Diyos. Ah. Kasi ang Diyos pagdating sa mga anghel, hindi siya katulad ng turing niya sa mga tao eh, na nagpapatawad siya sa mga tao. Ang Diyos nagpapatawad sa mga tao pero sa mga anghel hindi siya nagpapatawad eh. Pakinggan mo, sa unang Pedro, Kapitulo 2, ang talatay 4. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel, nang magkasala ang mga yon, kundi sila ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Yung iba, naiinggit. Bakit ganon? Yung mga anghel, nila lang na malakas, nila lang na may pakpak, nila lang na immortal. At tani, hindi naman talaga sila immortal eh. Si Satanas, papatayin din yan pagdating ng araw at mamamatay din talaga si Satanas eh. Hindi sila immortal. Pero, malalakas sila kumpara sa mga tao. Ano? Mabibili sila. Makapangyarihan sila. Pero, ang negative side naman doon, ang Diyos nagpapatawad sa mga tao pero sa mga anghel, hindi. Kung baga, binigyan sila ng mas mataas na kakayahan, ng mas mataas na ability, kaya dapat di sila magkamali. Eh. They, are, they are almost perfect. Hmm. Hindi katulad ng tao tayo, galing tayo sa pinaka, pinakamababang uri ng material sa sanglibutan galing tayo sa alikabok eh. eh. ang mga anghel matataas na uri yan eh. kaya pag kayo nagkamali eh, wala nang patawad yon kaya ang mga tao kinonsid kay eh, ang mga tao kinonsideran ng Diyos yung ating kahinaan kinon kinonsideran niya kaya nagpapatawad siya sa atin nakita niyo mga kababayan so kumbaga ang nangyari sinabi ng na, sinabi na kay Lucifer kung anong mangyayari sa iyo kung anong mangyayari sa kanya kapag nagrebelde siya So tinuloy pa rin niya at dahil tinuloy niya nawala ng atrasan niyon dahil hindi siya hindi na siya mapapatawad ng Diyos eh Kumbaga alam niyo naghihintay na lang talaga si Lucifer ng parusa niya Bakit kasi alam na alam din naman na ni Lucifer kung ano yung kahahantungan niya sa huli Alam niya na hindi siya mananalo sa Diyos So ang ginagawa na lang niya is maghanap na lang ng maidadamay. Yun na lang. Hindi na para manalo kasi wala naman siyang panalo sa Diyos eh. Ang gusto na lang niya is maghanap na lang ng damay dun sa parusang kakaharapin niya sa huli. Pakinggan ninyo. Sa Mateo 25, ang talate 40. Kung magkagay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa at pasa apoy na walang hanggan na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel. Si ang mga diablo pinaghandaan na yan ng kalalagyan nila sa huli. At alam ni Satanas yan, hindi yan lingid sa demonyo mga kababayan. Kaya yung panunukso ni Satanas ngayon ay ah, yung pandaraya niya naghahanap na lang siya ng maidadamay. eh. Ah, gusto niya kasi na lahat ng tao mapahamak para maipakita niya sa Diyos na walang kwenta o Diyos, walang kwenta yung paglalang mo. Ha? Nonsense, yung mga tao na pahamak lahat. So, gustong maipalabas ni Satanas na ang Diyos nagkamali sa kanyang pagkakalikha sa mga tao para ang Diyos mapahiya. Ha? Pero, ganun ba mangyayari? Hindi ganun ang mangyayari. Eh. Meron at merong maliligtas. Ha? Sabi sa Apokalipsis, lubhang karamihan na hindi mabilang ng sinuman, yan ang maliligtas. Pakikain ninyo, Apokalipsis 7 9. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na nangadarampan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. So, napakaraming maliligtas. Marami. Kaya si Satanas, pinipili talaga niya na makuha yung lubang karamihan na yan eh. Ha? Ah, kumbaga sa laro ng mga kabataan noon, hamig, mahamig niya lahat eh. <laughs> yan ang pinaka-goal ni Satanas. Hindi na para manalo, kundi mahamig na niya yung mga maliligtas, yung lubhang karamihan na yan. So, ganyan ang sagot ko kapatid.